Matapos ang 2 taon, muling binuksan sa mga turista ang probinsya ng Batanes. May live report si Ivy Hernando. Ivy? CJ, halos isang buwan nga mula nang ideklara ng Batanes na sila'y COVID-free dahil zero active case na. Ngayon ay tuluyan na nga nilang binuksan sa turismo ang kanilang lalawigan. Pero hindi kasing luwag ng ibang lalawigan dahil sa mga restrictions o requirements. Ito ay bilang pag-iingat na rin sa banta ng COVID-19. Binuksan na sa mga turista ang probinsya ng Batanes matapos magsara ng 2 taon bunsod ng pandemya. Kailangang fully vaccinated. Hindi mo na pinapayagan ang 5 taong gulang pababa. Maximum of 50 tourists lamang kada linggo ang pinapayagan sa trial period na hanggang katapusan ng Mayo. Mataas naman din ang accuracy ng rapid antigen. So kahit wala pa kami molecular laboratory, kahit hindi pa siya natatapos, ang may daily flights ka rin sa Batanes kasama yung papunta ng Igaraw. So yung RT-PCR namin as of now, pwede ipadala. So kaya ang health cluster namin medyo naging confident. Kailangang magsumite ng vaccination certificate, SPAS at Certificate of Acceptance. Kailangan ding dumaan sa screening paglapag sa lalawigan. Ipinagbabawal din ang makihalubiro sa locals. Mula higit 2,000 na turista noong Enero, umabot na ng higit 28,000 na turista ang naitala nitong buwan ng Abril sa Ilocos Sur. Malaking bilang na raw para sa muling nagbubukas na turismo. Yung data namin as of now is okay na yun. May mga nasurpass na tayong mga probinsya sa pagdagsa ng turista. Malaking tulong daw ang mga festivals, Holy Weeks at patuloy na bababang kaso ng COVID-19. Mas mataas pa raw dito ang datos kung isasama ang day visitors. Halos 50,000 ding domestic at foreign visitors ang naitala ng Vegan City sa mga piling tourist spot. Actually, yan pa lang yung initial collection of data na nakuha namin kasi estimation lang ng talagang pumunta during the Holy Week season kasi ito yung pinaka super peak season ng city is probably more than 100,000 siguro yung makukuha nating data. Nakahanda naman umano ang mga lalawigan at tourism sector kung kailangan maghigpit dahil sa patuloy na banta ng COVID-19. CJ, ayon sa tourism officer ng Batanes, hindi pa lahat ng accommodation establishments o tourism establishments ay bukas na. Ang iba hindi pa raw handa o sadyang hindi pa accredited ng DOT. CJ? Ivy, bakit limitado lang sa 50 katao ang bilang ng turista kada linggo na posibleng o pwedeng pumasok sa Batanes, Ivy? CJ, ito'y sa kadahilan ng limitado pa lamang daw ang mga flights patungo sa Batanes at limitado din ang kanilang kapasidad. Kaya nilimitahan muna nila sa 50 katao kada linggo. At ang sa ngayon, prioridad daw kasi nila ang kanilang mga returning residents. CJ? So kung aakyat sa ang alert status, magbabago ulit yung protocols. CJ, mananatili raw ang kanilang requirements o restrictions sakaling isailalim sila sa alert level 2 itong 2 lalawigan, Batanes at Ilocos Sur. Pero maghihigpit na raw sila kapag may mga manggagaling na sa mas mataas na alert level system. CJ? Okay, maraming salamat, Ivy Hernando.